Sa video na to, aaralin natin kung paano mag-group, ungroup, at saka mag-lock ng elements sa Canva. So, meron na tayong blank na canvas dito. Lagyan naman na natin to ng background. So, pwede tayong kumuha ng pictures. So, ito pwede na to. Tapos, Alt-Shift lang at saka i-drag natin para makover yung buong canvas. Next naman is maglagay tayo ng elements. For example, gamit tayo ng rectangle. I mean square. Tapos gawin natin siyang rectangle. Change natin yung kulay into yellow para mas makita. Next naman is lagyan natin siya ng konting designs. Pakihan na natin ng konti. Ganyan. Tapos lines. So, ito pwede na to. Ganyan. Tapos, change natin yung kulay niya to pink. Tapos, hilain na natin para humaba ng konti. Control D para i-duplicate. Lagay natin yung isa dito sa baba. So, meron na tayong designs. Now is, kailangan natin itong i-group kasi for example, pag ilipat ko to dito sa taas, may iwan itong dotted lines kasi hindi siya connected sa rectangle na ginawa natin. So, balik na muna natin yan. Ganyan. Tapos, para i-group yung elements, kailangan lang natin silang i-highlight. So, click and drag lang para ma-highlight. Tapos, click itong group. So, malalaman natin na naka-group na siya kasi for example, hilain natin dito sa taas. So, pwede na siya. So, hindi na naiiwan itong dotted lines. So, next naman is kung paano mag-ungroup ng elements. For example, sa text combinations dito. For example, gamitin natin to. Tapos, edit natin. Group, ungroup. Unlock elements. Tapos dito naman is how to. So, kailangan natin siyang i-ungroup para ilipat natin tong how to dito sa taas. Click muna natin yung element na gusto natin i-ungroup. Tapos, click natin ito. Ungroup. Click sa labas para ma-save. Next naman is i-arrange lang natin. Ayan, tapos dito to sa taas. Change natin yung font sa mga 60. Ang next naman is kung paano i-lock ang element. So, for example, itong element na to, di ba naka-group to? Ganyan. Pag i-lock natin ito, hindi na natin to ma-move. Magiging permanent po yung position niya. So, click mo lang yan. Tapos, click mo tong padlock na icon. Ganyan. So, pag hilain natin, so hindi na siya ma-move. At saka pag i-click yan, merong padlock na icon na makikita dito. So, next naman is, kailangan natin tong i-group. Kasi for example, i-adjust natin. Ganyan, maiiwan itong isa sa baba. So, pag i-group, kailangan lang i-highlight. Click and drag lang para ma-highlight. So, click mo lang itong group. So, ayan na, naka-group na sila. At pag gusto mo naman i-unlock kasi i-edit mo ulit, click mo lang itong padlock na icon. So, pwede mo na ulit ma-move yan dyan. Ganyan. So, next naman is, lagyan natin siya ng logo ng Canva para gamitin natin itong pang thumbnail. So, Canva logo. Ganyan. Tapos, dito namang background, kailangan natin siyang i-blur ng konti para mas ma-emphasize itong text at saka designs dito sa harap. So, sa previous tutorial, tinuro ko na po kung paano mag-blur ng element. Madali lang po yan. I-apply natin yan dito. Click mo lang yung element na gusto mong i-blur. Tapos, punta ka dito sa adjust. Tapos, slide mo lang siya pa right side. Yung tamang-tama lang. Sa mga 7%. Pwede na yan. So, ganyan lang po kadali mag-group
mag-ungroup at saka mag-lock ng elements sa Canva. Thanks for watching. At saka please like and subscribe para sa mga susunod na video natin. Salamat!